lalabas sa mga utak ng di maunawaan. Ano bang klaseng mga palabas? Papakita ko pa paano pasukin masakin ang kapuluan. Hindi marapain na sakin hangin na salin, tarabutasin pasagin ng mga satin na maling mga labong paningin. Ako pa ba? Talaga na mawala ka na mahalaga. Lalamunin lang kita hindi sa kayabangan. Ako lang ang grabing makapagbaga. GK! Hindi mo na malaman ang kalimutan ng mga sinasabi ko na wala sa palabakan. Di malabag ang mga tira, tinapos sa mga tenga. Palitan ng mga balabi ko na ang mga tenga. Pinalabas sa kailangan palaga ng mga laban na matalo. Balatuhan na tamaan na tapakan na takalan ng mga dinil. Tinatapunan, pinutulan ng mga kahabaan. Paparoon na naman at sinumula ko na nga na makakbang. Nakagaya ko sa'yo. Nakagaya ko sa'yo. Nakatangtang, napapahakbang ako sa'yo. Hindi kang hinga kasi. Tiwakan! Putang ina pare, hindi kasi yung mahakbang eh. Bago dire-diretso kumarang sa tampunan. Demonyo no, demonyo. Kaya Yung atay ko kasi double dap. yung pag naubos yung kaliwang baga, yung kanan naman yung sasaluhin, no? Nakadouble Paano mo na-separate yun? Game. Ang ina, Hey, hindi ko kaya yun. shoutout pala son ang BF Pro. Ako naman. Yun, may palaso, shoutout sa'yo to. Malagweras. Let's go, let's go. Ito na nga't paparoon na naman at sinamula ko na nga na makatigma. Sa tagal na panahon na nakalipas sa burso ng mga kamata ko na pinagtudla. Paano ka ba naman tatanawin? Nakarapat ko sa mga sa mga pinagtudla. Sa salubo ko paano ko makipamuna. Isulat ang mga bana ko mamatatin na pinakatakot sa mga. Ganda na makipaglaro ng mga dila. Para baka namin dadakin. Pinatila Labis ako na nandun ako sa balitang sumabay sa mga veterano sa Manila. diba? Di ko na kailangan pa na may patunayan. Sa katunayan, niyanig ko na nung mga sikat na makatang. Naging- Nagsigurado sa laro, nagpapasibak ulo pagkapa. Kumanta. Di naman ito sa pagkayabang, pero bakit matik sabik sakit. Sumalanta. Sila ba nababato? Tsa! Wala mang ito na ang tsansa Tsa! mo. Tsa! Makapagtigmas sa bara, Tsa! Tsa! ibabala sa kotsak, kabato ko. Para naman sa kamka, pwede naman na kayo makasabi pala kahit ng bawat kataga sa kasumalamin na dito ko pinamukha ko. Paano ko kaya gawin na makasinag sa baro, pwede tawag ka naman. Taka na timakal. Kaya gumanap sa mga nauna. Pahagin ko sinalang dito sa batang wala na makaharong. Babara ko na sa mukha ng karamihan na iba. Ang bara ko sa malait malapitan na tibara ko sa ngalan ng pamamagitan ng ibang ranggong sinugup ng kalangitan. Karabasado ko na bago na iparbago mo na talo ko na duelo pag napapano pas lang. Pero magkatana bertangan ako na walang marapatunay na papansin lang. Gusto mo na mabilis. Tangin na. Di ba? Tanginang galing nila, hindi ko kaya yun, tol. Si Crazy G magpi-freestyle uubot ng beat. Tong ino Bitan nyo. hindi na marunong. Di rin marunong. Napanood ko yung nasa kotse ko. Ayun, freestyle ah. Oh! Ah! Oh! Tiwakal! Iwa ka! Unahan mo pare, unahan mo. Okay, pasok. Dito pala. Ang ina, di ako marunong na mabilis, baka baka Hey, kumain. bagsakan lang yan pare. Yo, bagsakan lang ito, nakakalito na hindi ko nga alam kung ano ang sasabihin ko. Pero kahit na ano pa man dito sabihin ko, sa ayaw nyo gusto ay makikinig kayo. Pasensya na mga tol, ito ay nabulol. Letra ko kasi sa bibig na may buhol-buhol. Kaya pasensya na, pero okay lang yon. GK, sasalo ka ba? Sasalo na ba? Mga larangan ay di napalala pa rin. Yung mga sasagot ay aming wawasakin. Crazy G, Tiwakal, tsaka Slimer. Tapos si tropa sa likod aming. Hindi kami gangster, kaso nawawala. Pero tutuloy pa rin, tapos magwawala. Habang sumasyat ng beer nandito sa hotel. Lahat ng sasagot ay may barel na katapa. Sige, papasa ko na ba? Kaso nga lang ay may naisip ako na pambara. Tangina, mga kalaban, sige sumabay kayo. Dalawa kami sa inyo nababayo. Kahit na 10 pa kayo at dalawa lang kami, ay lugi pa kayo. Kasi alam nyo kung bakit, hindi nyo alam kung bakit. Shit, hindi ko sasabihin at wala kayong clue. Fuck you pa rin kayo until 2022. Maghaharihan ko itong buong taon. Lahat kayo sabay-sabay kung ibabaon. Yun na yun, tol, mukhang hindi pa. Kasi pati mga bulate susunod na. Ako pa rin ang mga hawak, patuloy pa rin mga hamak. Ngayong lahat kayo'y mapapahamak. Tangina, malabayawak. Kung ano man ang sinasabi ko dito, pasensya na. Ang importante lahat ng taong nakita
Ako ay underdog, pero ako ay sumugal. Itutudo ko na lahat ng sumatutal. Ididis namin ang lahat ng di magmahal, tapos papatayin ng lahat, syempre ni Tiwakal. Tangina kasi, gusto mo ng 4-bar setup. Nandito kami ngayon, nasa rooftop. Kaso nga lang may bubong. Hindi kami magtututong. Tangina kasi, ano kamusta na kayo? Bakit hindi pa sumagot yung aking binayo? Kendrick Banal, nandun ka sa kanal. Tangina mo ka, hip-hop ka na bunal. Ano Jigsaw? Mag-all-star pa kayo? Pag kami nag-all-star, tangina, barako to. O ano? Ako nang mag-umpisa sa sobrang sipag ko. Kaya kong mag-all-star mag-isa. Tangina mo ka. Tangina mo, Jigsaw! Patay na! Cheers na! Putang ina, kaya nyo yun, mag-all-star. Nag-all-star mag-isa, putang ina mo, ang lakas mo. Nakakagago ka. Ang inagago, patay na mo. All-star mag-isa. Ilan po si Jigsaw, mag-all-star daw sila. Putang ina, ikaw na mag-isa, ubos. Okay. Taka naman Jigsaw, pare. Pare si Fred. Punta dito, Fred. Fred, punta ka dito, Fred. Hindi ako makabawi yan. Makaganti yan sa freestyle. Putang ina, halika rito. Pasok ulit pare, isa pa. Si Crazy G naman. K9, punta ka dito. All-star mag-isa. Ako kahit lahat maging kalaban pa. Wala akong pakialam at katatakutan, kasi nasa taas ng aking sandalan. Gusto nyo ng laban, ako pa ang hinamon. Pakyo pinapasabi din ni Amon. Dun sa huling aking dinis, patay ka na ngayon, man, rest in peace. Please, huwag ka nang bumalik, kasi wala ng taong sa'yo nananabik. Gusto mo sipa, sampalat sapik,